Gala na naman tayo. Now, suroy-suroy ta kaya nakaholiday man ta. So, tara, samahan ko ha. Guys, welcome back to my YouTube channel. Charot Australiana Bisaya. Katawa ka. Today, magawa si Cathy ng banana. Hello, hello. Hello ka, yung maganda ko friend na. Gawa kami ng banana chip. Chip no Q, banana Q. So, Get the brown sugar. We're gonna caramelize it first. Para ang kalalabasan niya, para siyang talagang banana cube in Pinas. yes. Ayan, melt muna natin siya. Bakit tumigas yata sa akin? Ano yung sumigat? Natin yan hanggang matunaw ang asukal. Sabi ko kay Jen, dapat brown sugar siya para Okay. Dagdagan natin ng sugar. caramelized na para hindi pa. Okay. Yeah, we just keep stirring. We have to Until- make sure that we lower down the heat. Mm. So, binabaan ko siya. At saka, Lagay mazunog. okay. Ayan na siya, oh. It's getting caramelized na. Okay, wow. There you go. Ayan siya. Ayan, guys. Mm. Yan. Nag-caramelize. Natin siya. Mm. Caramelized na siya. So, pwede mo nang i-dip yung banana. Basta make sure binabaan mo na yung yan. Fire. Para hindi masyadong masunog or else mapait na siya. Oh, correct. Wow. Diba guys, ayan na siya. Ang bilis lang para mag-banana Q. Ganyan lang guys. Kasimple. Sabi ko sa'yo, caramelize mo lang yung Sugar. And then, And And same with pag the- brown sugar, ang ganda. at saka banana Ito ang ginamit nating sugar. raw sugar. Okay, so, yan guys. And then, we have some sticks Tutuhugin here. At natin. tutuhugin na natin siya. Tutuhugin na natin. Okay, so lahat yan sa Asian shop? No, this one, you can buy it from Woolies. Okay. Ito, yun nga, yung frozen to. Tapos, kung gusto mo, para hindi na siya magtagal sa oil, yun, iluto mo siya ng 2 to 3 minutes. Okay. Sa oven. Oven, no, sorry, microwave. Hmm. Microwave mo lang siya. Nakasipod ko. So now I knew it. So I Yun will, lang. I will make a banana cube. May banana na tayo. And we'll Wow. make it tuhog na. Tuhog-tuhog. So we let the oil. Drain the oil. Yeah. Drain. Oh, see, wow, it's really. So after this, maybe Yan na siya. barbecue business ako. Tuhog-tuhog na tayo. Tutuhogin na kita. Ayaw mo. Sana all tinutuhog. Oo nga. Video kita. Sana all tinutuhog. Hindi, sira ulo to si Jen. Sabi ko sana all tinutuhog. Sabi niya, bitchon kita. Sa lahat tinutuhog. Sabi ko sana all tinutuhog. Si tuhog na tuhog. Sige na, halika. Ito na. Sana all. Sabi ko sana all tinutuhog. Ayan. Ayan na siya. Wow. Ready to eat na. Thank you. So, ito na guys. Yung barbecue natin. Saging. Yum. Sarap. Thank you. Cathy. You're welcome. Enjoy. Sali kayo. Thank you. Yan ang gumawa ng ating kababig. Dali yan. Ayaw. Sana all tinutuhog. Thank you. Guys, dito kami sa Warwong. Tapos kami sa Asian shop. Dito tayo guys sa Warwong. Punta tayo sa Asian shop. Warwong shop. Sa Filipino shop. Pinoy Pride Asian shop.
Hi! Wala kaya? Kamusta mo? Okay lang. Mga Filipino kaming lahat. Charot. Sasakyan. Shop tayo Bawal guys. na pag-ibig. Mag-shopping galore tayo. It's alright. Kaya nga sabi Check ko, natin tatawagan yung ko mga si presyo, Kuya. okay? Otherwise, oo. Anong oras ka ba? Filipino shop. Di bale, take your time. No rush. Pagbigyan ko kayo. Sarap ni Kuya. Nakakita ko. Kuya. Joke. Nakarinig? Kasi sarap ni Kuya. Joke lang yan, joke. Wait lang ang ano, ubi lang. Face lang tayo. Babo. Ay, may gulay siya. Sibuyas, kamatis sa Asian shop dun guys. Gulay ka na tsaka bread. Magkano man to? Pramo. Pang-disal at caramel cake. Ingay namin guys. So, hello. Kuya, magkano daw itong okra? Yung mga maganda. $2 ka? Kuya, may okra na Kuya. Buy one, take one si Kuya. Itwa na lang, walang buy. Patay tayo Ay, niyan. tuyo pa na rin Kuya. Hala, wow! Ito yung... Hala guys! Ang daming tuyo guys! Masarap yan. Masarap ba yun? So dito yung dried herring tunsoy. Dried bisuko. Galing sa Cebu to. Bread? Isa mahilig sa Spanish bread to eh. Oh, ang daming tuyo, dai. Wow. Gusto ko basket. Ano kaya? Dilis. Dilis. Ha? Dilis ang lit-lit Hindi ng... ako mahilig sa dilis. Dai, mahilig ka sa malaki oh. Ito, ang laki-laki. Hala, malaki man yun. $3 Hindi ako mahilig sa malaki. Yan, 590. So, Sa ano yan? Sa doon. Sa Danggit. Yan. 690. 690. Sa'yo to, dear, pandesal. 690. So guys, namimiss ko itong tuyo na cheese. Gusto ko. Tunsoy tsaka ano. Tuloy Ba't to. ba ito? Tunsoy. Tunsoy. Murag, goodbye head no? Garlic. Guys, ang dami. Wag yung... Si Kuya nakatawa na lang. Wala kayo. Yung hotdog sa gabi lang yung gusto ni May. Pangano lang yun. Oh, ito yung Treat Kaya din. matamis ba to? Ano yan? Mangga? May manggang hilaw? Sour yan. Ay. Asin. Para sa sasawa ng Para sa bitter, bitter. Hala. Ay, hinog na pala. Yan guys, mango. Hala, may batang. Pila maning batong sa kabugkos. Ang sitaw, Kuya. $2? Dos food. Basta. Uy, may ano. Tama. Uy, alam niyo bang Bisaya yan si Kuya? Kuya, Pwede ba Bohol? Bohol? price sa kuwan, sa bumbong. Nandito, Hala, dear. kababayan day kita. Kababayan kami day. Oo. Kuya, kababayan mo pa talaga to si Inday, oh. May discount ako, half, 50%. Oh. Day, yan, malaking gusto mo, day. Gusto ko ano. Gusto ko ganito. Patay tanan. Ito yung hilig ni Jen, ganito kalaki. Alam mo ba, guys? Ma-amnesia kayo Gusto niyan. niya. Compare dito, ito, tama na sa akin. Ito kay Jen. Ma-amnesia ka niyan. Wala yan. To you guys. Oo, So. masarap. La, Andyan. may Ito, atsara spaghetti sila. O, sauce pickled dito. papaya. Basta, wala naman tayong lechon. Magawa silang kuya ng lechon o hindi? Pwede. Request ka. Mahal, can't afford. Pangpalabok. Ito. Ano di? Pangpalabok? Ayun, ang palabok. Hindi ba may yeah, palabok powder. Yung pala sa akin natin. Palabok powder siya. Tinapa lang siya na himay. Ay, na, Tinapa powder. Lami kayo, gid. Sabi niya, bayaran mo na nga, kakain na ako. Ha? Saan? Alin? Okay, patak muna daw kasi kakain na. We'll just give him the thing mamaya. Oh. Sabi niya, bayaran mo na kasi nagugutom na ako. Ito tayo. Saan ito? Hindi ito. Start natin. So yan, ang laki-laki ng shop. So punta na kayo dito sa Waro. Sana nabili mo, day? Galit ka, galit? Ito yung dried malunggay. Moringa oleifera. I need to get it. So, $450 done. $450. $450.
So, yan. Your mom said you're hungry. Wala na, pandesal. Pandesal, pandesal, pandesal. Yung mga isda talaga, tuyo. Magprito siya magbuhat karon. Kaya ang sarap-sarap. So, 6.90 siya, guys. Yung isa. Sabi ko, hindi ko na sinasabing mabaho ang paa mo. Hoy, hindi mabaho ang paa ko, pero yung Just in case lang. baka yung kilikili siguro. Hindi, sa paa. Ako na. Pag hello kayo na kuya. Mabayaran ko muna. Ingay namin guys, sobrang ingay, no? Sisiya lang. Sa counter na tayo. 45, 44. Kuya, 2 gives yung sa akin, pwede? Ha? 2 gives yung sa akin? Ano to, Gibbs? 2 gives ba utang? Wala pa kasing sweldo eh. Two Gibbs. Mahangyo ba? Mahangyo. Patawarin mo kami. Tawagan na. After pay. After pay pa pala yun. 2 gives, oo. 2 gives lang. Two Gibbs. Mahilig talaga sa... Ay, sabi ko kay Kuya, Kuya, susunod, mag-extend kami karaoke. No? Ay, oo. Kailan si Mix? Ako mag-pole dancing. Siya din siya. May karaoke. Talaga? Restaurant to. Saan siya din? Sa Queensland. Queensland ba yun? Ba't hindi binibis ni Madam? Hindi ko alam. Sydney. So matagal ka na dito, kuya? Dito sa shop, Oo. ano lang kami, mag-1 month pa lang. Oh, wow. Bago lang. That's good. Bagong lipat din kayo dito sa park ng Mulunggong. 5 years Ah. ago. Taga Sidoni kami. Taga Sidoni. Isipalit ko yung gulay mo, darling, kasi Okay lang kasi. 1, Ah, sige. 2, Pag sinampagay na. mahigit. Ano abot sa inyo? Luto na ba? Gamay ra ang kalibutan, kuya. Si- Taga Bohol kami. Ay! Taga Pujol! Manawagan ka, kuya. Ba't Tanawagan. Manawagan niyo, wala? manawagan ko? Manawagan, yan Oh, si... tagiyan na siya, guys. Basta bili nila madungog na yung pangawagan. Si Daijen, oh, nangihingi ng tawad. Awang ko anong nagawa niya kay Kuya. Na-discount ni guys kay mga Bisaya ra. So, ilhan nila nang nabat ni discount ron. Ugwa ba? Ate ako sa panin na eh. Aray ko, kuya. Talagang Chocolate Hills, Dai. Banyo dito. Papuntahin mo ako dun na. Oo ba? Pag ano. Monday. Tara, sa kanila. Oo, dear. Torre Franca. Sabay Oh, mga tayo. Torre Franca, kuya. Kailan ka, Joyce? Mm. Jazz. Joyce Jimenez. Kailan na ako. Amo classmate sa UB. Murag, wala. Yata, pero na, kuya, dang classmate. Kung Torre Franca. So, nagila-ila na yung asas na. Nakakatawa. Oh, may discount. Oh, ba't ka gumaganyan? Parang iba yan ha. Ibang sa inyo. Ano ba yan? Patay. Nakaganon. Kayi, kumot. Ayan. Kamot. Kantahan mo na. Bigyan ka na ng discount. Manay ko na lang kodaan, kuya, ha? Ah, magbudot ka na lang. Mayo. Humas ko na. Kami na, hindi na taga ko. Ginoko. Makalingaw ba? Makaling. Mabuti na lang. Inantay mo kami, Kuya. Ay, hinantay ko kayo talaga. First time ba yan ako ni kuya? Sana ito discount kay Oo. first time. Pagtawag niya yung ingon nga. Tatawag lang ako niyan. Magaganda, di ba? Magaganda kasama ko. Sabi nila, Kuya, pagkasabi kong recruit, ano yan? Mukhang, para naman kami mga ano kami nito. Baka ibibinta mo kami, ha? Recruit. Kayi. Puno ng Nilapag, parking dyan. nagbibinta kuya, di nakabot kuya. So, Kahit pa yan, kahit pa yata yan 5 times eh. Parang Pilipis iatras naman ang balik 50. Iatras ka balik 5. Parang Pilipis Kringay. Aray ko. Sinchod. Sinchod ba? Kung ilang northern. Tag 50 man yan, 55, kuwang man yung kwarta. So, hala dong, iatras ka balik 5 dong. Ah, bye-bye. Kuya, kiluhin mo please kasi i-charge ko din sila sa timbang sa pagsakay sa car ko. Ay, may utang ka pa sa akin, pasahin mo ha. Wala kasing ebidensya, walang resibo. Ay, tawa lang tayo. Tawa lang tayo. Tawa. Walang problema. Oh, Kuya, meron ka pang ano dito, Kuya. Dumating. Di ba? Asa ka mag-close kuya? Ay, lapas naman. Oo nga eh, kasi nandito pa tayo. Teka mo man. Special child. Dapat i-discount ni. Na, special child ka. Special child ko no.
Wala abot ng business. Hello. Kami. Hey, Joe! Thank you, Day. Kamusta, Roy? Yeah. Sabi mo, fans? Oo. Itchos namin sa Mga kwan. Taga... Kababayan. Taga Mga Launa. kababayan. Kababayan. namalagi sa bulo. Berna, kamusta? Ayan na guys. Anong discount mo dyan? 89 cents. Oo nga, no? Naka, senior citizen ka. Kana. Pwede na. Aray ko. Ay, labas mo yung senior citizen card Wala, mo. kalimutan man. Sorry ka, walang discount. Sabi ko na. Diyan, kamusta? Na-discount. Okay lang? Nipilit na. Oo, hindi ko. Ayan, umaandar na oh. Mga malukot ng mga kababayan ko. Nangingilan sa buhay. Kaya, ay, okay kayo wow. Dito, ay. Daghang salamat. Sa imo pinasal. O, tag Hoy, pala. akong manggay mo kalimutan. O, ayan kasi kakahingi mo ng patawad. Dito ko palkan si Baya. Ayan. Salamat. Magawas tabi kay Moray. Salamat. Ikaw. Sanay ka, anay. Ikaw na. Dai, lagyan mo ng silupin dyan. Plastic ba? Para na mag So, yun ang friend answer. Wala na yung cute little puppy, guys. Oh, so, hello. King. Laura Wong. Laura Wong. Yes, no, ayaw. Baka mag-viral yan, promise. Hatian kita ng ano. Walay natin. So, Pinoy Asian Shop. So, there you go. Sakay kayo ng jeep. Papunta dito. Oh, 2 rides lang dito. 2 rides. Binyahe. Galing Pilipinas mo yan, guys. Oh. Sorry, hindi na bago. Oh. So there you go. Shopping galore. Magsa hello ka na. Sa pretty, oh. Hello. Oh, ang ganda. Di malaki, oh. City of Morawang. Lalaki, ano mo na? Yung driver, hindi. Ano yun? Lamakon. Ah, Turkish. Kita. Busy sa city. So yan, dito ang lugar. Guys, namili talaga kami ng mga pagkain Pinoy kasi na-miss namin maraming buwad. So, nakatingin si Kuya doon sa kabila. Hello, Kuya. Hello. So yan, dami nating nabili kasi binsan na kami nakapunta dito. So, Pinoy ang may-ari. Guys, nag-wanted sila ng tsundera. Thank you. Thank you. Daghang salamat. Babalik mo ka 25 ha? Pasko, Kuya. Salamat. Thank you, Kat. Catherine, thank you, Catherine. Basta tatawag na lang sa'yo. Thank you, Kuya, ha? Oo, later mo. Adjo pa, Kuya. Adjo sa... Ija, aho to. Oh, bitaw. Ilagay muna natin yung ano. So, yan ang mga kasama natin ngayon, guys. Ay, Day, sabi mo. Oh, sabi niya sa may curves daw siya. Oh, yes. Ang in fairness, ang ganda. That's true. May curves daw siya. Tayo. Malaki din space yung car mo sa loob. Oo, tsaka yung likod. Alam mo sinong nag-cute sa Hoy, my yan? car. Si Robert. Ano ng car? So, Ano ko alam? dito mo lang yung binili, Kat? Inano ko, kasi sa likod. Kasi nga di ba sa mga car yan ko. Kaya dapat malaking space. Ano? Hello, mga binibining kay ganda. Yung para lang sa'yo.